Pota po nga taong kasabi. Neng kay po kano atin tamong mapila na panugaling gagawan. Lalo na po on the part of the receiver. Halimbawa, ating magkwento at ikaying makiramdam nga pong sasabi. Deni pong kwento kay kayo neng kay experience la. Napin po, rin agad ko nga isip. Potang ating kang kakwento, rin posible mong maging ugali. Muna, may mampakiramdaman. Ning makatula na, kaman eye-to-eye contact kayo. Bakit? Kasi ating kangaliwang isipan Isipan mo, ating kang obra o kaya kami patudtud, mitutundo ka. Kasabi na karugon ng tao pero may manlalawin. Nang kaya yung utak mo, sula-sula po, yung harapin po. Nanong sabihan na ning kasabi mo, hoy, pakiramdaman mo ko. Kasi, ka po makalawi. Wari na po. Tapo ka na muna. Posibleng nga po. Kadua, posibleng maging reaction na nitang receiver. Makiramdam ka pin naman. O nang kempa makiramdam mo, pamanyari, yung utak mo, gagawa ng pakibat. Denasan nyo na po ita. Bala mo maburi mo na yung pakibatan kita sa sabyanan. Tipunan din. Magkwento yung Doris ka na ako tungkol kaya ni experience na manggigil na ako pin. Tapo babala mo yung kukwento na ka na ako. May bugna ako pong pakibatan kaya. Kitang kukwento na. Uitang po bang bala mo yung feeling mo kayong sarili mo, you are listening, pero in kang attentiveness, kitang magsalita, mumuna ka pa kayo. Mimisip na ka nung nanong maging pakibat mo. Nang kayo po kami pari ng danger, putang mangumpisal kayo po. Nang kayo may marilyari, kabang salita nakasalita, pari mag-formulate din nung nanong sabihan na kaya ka. Naning kayo nasasabihan da po, may karamdam ka kayang tutukan yan. O makaramdam ka gagawa na ka sarili mong pakibat nga po. Ita po kano yung kadua na posibleng maging ugali tamo. When tatanggap tamo, message ka rin pong, amano ka rin tao. Katlo po akakit kung posible. Ito po man ng kayo minsan, po tangating magsalita, pipilinan tamo mo, tamburi tamong damdaman. Po tanting magsalita, kaya ka, mamili ka mo ng buri mong damdaman. Halimbawa po, joke ya mo po yun po. Kalago mo, chinchin. Nanong maging reaction na po, chinchin. Siguro nung ako, sabihan da ako, kapogi mo, among, nyaman. Wari na po. You want to hear words na nangkay sabihan da keka. Makasaya. Nangkay po sabihin, galing mo naman o taisip mo yan. Nangkay mag-respond mo po in so many ways. Ay, dakalas salamat. Kaya po, kalago mo naman ngayon chinchin. Wow, talaga na ako malago. Ngayon mo ko pa mo ikit malago. Tapo ba bala mo makantang our reaction? We have so many reactions. Pero we choose nung nano po yung buritan damdaman. Sabihanan da ka. Chinchin. Bilang metong akaluguran, balo mo naman close ka ta. Damo sabi din aliwa, kabulok mo panis ngawa. How will you react? Ma-offend kayo, wari na po. Andiyan pang, na ako man na. Temo subukan. May hallelujah. But point po is, we only listen to things that are, ito po bang bala mo, yan, tana po, amoy ng tana kayong sarili tamo ito, things that are good. When we talk about our human weaknesses, nang kaping makatulanan nito, we become defensive. Iwari na po, ikan sinabi ka nita ya, iwari ka migkwento ka na ako, uy, ala akong sasabihan mo kanyan. Bakit po? Kasi tan sinabi mo, migpahamak yung aliwan tao. Ini naman sibiyanan mo, otat menintong kamarites. Kinwento na. Ewari po, napin maging reaction mo, ala akong makanya nasasabihan. Ewari po, when it comes to things na para po kaya katamo, pinitang, pipili ng tamo mo, itamasanting buritan damdaman. Nang kaya ngarapin, itang etamo mo buring daramdaman, mimimuata mo, sasakit tamo lub. Babanggitan kayo po ni uli na nitang sinabi ko pong rima-rima nanden, wari na po. Bangkanta lubos mo pa mong aintindihan, kailangan mo pa mong paklubos pakiramdaman. Hanapin po. Kasi nung talagang may kiramdam, masakit mong aintindihan. Then yan po yung ebanghelyo. Wari, sinabi ko na kaya kayo kanitang kangine, yung ko papaniwalan. Bakit nila maniwala? Pekibatano po, kayo kasi tuko Wala mo sabihan, kayo kasi followers ko. Then followers ko, aintindihan daw. Kayo kasi,
Dito pong posibilidad na sasabihan ko nandin, atin kong aliwang isipan, o kaya buri yung mong damdaman, itang nano itang masanting. Pero potang matcha-challenge na kayo, kaya kayong gagawan, antimong meto nga tao, umana kayo. Iya pong gagawa ng Jesus ite, sipa mong ausanay lang hipokrita. Wari po, potang kahit sabihan ano po, hanggang yun, yung painting dyan. Wari po, yung makanya niya kablat magsalita yung Ginoo, potang karas ka rin bagay buri ng tuturo. Wari niya. May tumpo ka rin gospels tamo this week. Ano niyan sinabi ng I am the bread of life. May maglakola rin nga ganang tao. Niyang kay mitagan din kayang alagad. Na ano po sinabi ng kareng alagad na, ikayo bisa kayo naman mako. May kibat siya po'y Pedro. Ginoo, nung kareng kaya pamunta. At sula kaya kareng amanong babyebye. Alangangga. Ano po. At kareng pong followers ng Ginoo. Tetang kayang disciples. Din kayang talatukin na ng Ginoo. Ay, intindihan data. Napin po, potang magsalita yung Ginoo, jampang neng kay ating pambaging malilitula, yung gagawa ng Ginoo, we would always explain. Napin po siguro sabihan ng Ginoo, makatampilan beses ko na sinabi ni ulit-ulit na mo, hanggang ginaya ko pa makaintindi. Yung maragod pong kutang siguro, baka na ano tamo nga intindihan? Baka na ano tamong gustong pakiramdaman nung nasa sabihan ng Ginoo? Sabi na po kayong Ebanghelyo tamo, binyan niya po yung pakibat, lawin nyo yung daraptan ko. Uling indaraptan ko, yung buri na ng igpa, at uling yung pagawa ng igpa, nagagawan ko. Lawen nyo, indaraptan ko. Nanggagawa ng Ginoo, ngarapin po sasabi, banta lubos tamong aintindihan, nanulubos tamong pakiramdaman, lawen nyo po, rin gagawa na. Lawin nyo nung pakanano yung maging malingap. Lawin nyo pakanano yung maging mapamakalulu. Lawin nyo nung pakanano yung po magmasabal. At kanitapin ay intindihan mo. Migmisa ko pong mete bay ko mintaketi. Ang mete po anak-anak yang mother. Anyang malakwan niya pong meto nga anak ka lalaki. Yung pong sabi ko karela, life is unfair. Ulim wapim naman namin. Pero potang lawen may puitang amano with the human experience. Agad mo sabihin, wapen but listen to the Lord. When you said life is unfair, it means para po kaya katamo, don't look for things that are easy. Huling sabi natin pong Archbishop, kitang sharing na po kaya kami pare, when you look for things that are easy, you will always look at life as unfair. Nga na pong sasabi, uling buri mo, mayan. Sabi na po kanita ng Archbishop, impantunan mo, itambyan na ng Ginoo. Man meging mayan, pero makabaldugan. May pasakitan, pero malugod. Migligtas. Ini po siguro ing buri ng pakramdaman tamo ng Ginoo keng kayambye. Marapin po. Rapin, bantalubos mong aintindihan, nga na sabla-sabla, kailangan mo pa mong munang makiramdam.